Mag-iimpake na kami ni Ana. Lalayas na po kami dito. Hindi na kami babalik sa Netherlands. Kasi nakakapagod ang life dito. Uuwi na po kaming Pilipinas. Hello, love love. Hello, sleepy? Oh, good afternoon. Ano na, magpa 5 o'clock na, 5 minutes na lang, 5 o'clock na. And I'm just waiting for Ruth's papa because it's Thursday and I have class again. So yeah, we're going to the next city na naman. Meron po ako dito, may bagong bisita tayo, 3. Pero at least hindi na pareho kagrabe before. Sabi pala ng tita ko, kasi nanonood siya ng vlog ko, sabi niya, ba't daw ako nahihiya ako sa vlog ko, parang na-conscious ako. Totoo naman. Totoo naman, nahihiya pa rin po ako. Sabi niya, with energy naman. Sabi ko, anong gusto mong gawin ko? Sumayaw ako. And my daughter's looking at me. Maybe she thinks mama's going crazy. Tingnan ako niya. Ana! Kay! Hi! Hello! Hey! Napapagod to. So anyways, it's Thursday and sa Sabado po, may lakad kami ni Ana. So later, mag-iimpake na kami ni Ana. Lalayas na po kami dito. Hindi na kami babalik sa Netherlands. Kasi nakakapagod ang life dito. Uuwi na po kaming Pilipinas. So yeah, yun talaga. Charot. Char bitoy. Mag-iimpake kami kasi 2 weeks po ang aming bakasyon. Kasama ang mama at papa ni Ruth. So, 2 weeks na bakasyon yon. So, dito lang sa Netherlands din. Punta kami sa isang campsite. Pala ang aking mga laman ay okay pa din. And then yesterday or last night, I cleaned, unsa man na nasa gawas I cleaned my town or garden. Yan, yung mga bulaklak, i-organize ko pa. Guys, andito na yung lolo ni Ana, guys. So, kita-kita later. So, andito na ako sa room, guys. Ako pa lang mag-isa. Maaga pa naman. So, yeah. Hindi na ako mag-vlog later pag klase namin. Unlike last time. Umiyak si Ana nung umalis ako. Siya, ang gabi yung iyak ni Ana. Parang ayoko na tuloy pumunta dito. Iyak yung anak ko. By the way, maganda pa rin yung nails na gawa ni Sheila. Gel po siya. Matagal siya na natatanggal. Super nice pa din. I like them. So yeah, I'm sure dadating na yung iba in maybe 5 minutes. So, may ihabol lang akong nakalimutan kong homework. Kita-kita later, guys. So, tapos na ako sa klase, guys. Lumagpas kami ng mga over 5 minutes. 2 lang kami dumating. 3 absent. But yeah, it was very interesting. Mahirap siya ng lesson today, but it was interesting. So, papunta na akong parking. See you na lang later sa bahay. Hi guys, hindi na ako nakapag-vlog kasi na-busy na nung dumating ako. Pagdating ko, syempre, yung anak natin, no? So yeah, pinakain ko siya, tapos kumain din ako, tapos nagligpit, and then nag-wax ako, guys. Tinulungan ako ni Ruth na mag-wax legs, tsaka arms ko. First time ko mag-wax ng arms, and super ako. I regret doing it because nag-allergic reaction po ako. Tingnan niyo. Super ang kati-kati niya. Yung legs ko okay naman. Sanay po ako sa wax. Brazilian wax and then legs. Pero ito, grabe. Ang kati-kati. Grabe. Kati-kati. It's burning. Hopefully, mawala siya bukas. Nilalagyan ko siya ng ice. Grabe talaga. Ayan. Yung kabila, di masyado. Di naman masyado. Pero yung left side, grabe talaga. So yeah, we'll see kung klaro na yung eyeballs ko. We'll see kung anong resulta bukas, guys.
ipapatuloy ko yung vlog ko bukas, no? Kati-kati sana makatulog ako. So, see you bukas, guys. Good. Good morning. Good morning, Ana. Bitaw, good morning. Kuan. Bisaya. Char. Ano na today? Friday na. And sa update sa aking allergic reaction, wala na siya. Pero last night, pumunta si Ruth sa bahay ng kaibigan ko dun sa city. Yun bang may salon ba? Kasi nga may ano siya, may gamot siya for allergy, ganyan. Sabi niya, it's already late kasi. So sabi niya, mag-take down ng madalian kasi nga yung allergic reaction is not good for the heart, sabi niya. So ayun, nag-drive si Ruth kagabi doon sa kanila. Nabahan pa naman ako kasi bilis-bilis yung dumating doon. So yeah, okay na po siya. So today, mag-ano na kami, mag-i-empake na. Dodong? Yeah. We're going back to the Philippines, to? We. Anna and I. That's why I said I'm gonna pack. For today? Yeah, we're going back to the Philippines. They have hills like the Philippines. That's a little bit the same. What? They have hills in Limburg a little bit. It's not all flat like here. I haven't told them that we're going somewhere. Anna's telling it too. If you listen good, you're Anna telling it. Oh, nakapang-work. Anna, waar gaan we heen? Nakapang-work na si Ruth. I'm making pancakes for Anna. And I go early. I'm gonna Joost is with his car to the garage. Okay. You're not coming home for lunch yet? I don't think so. Maagang nagising si Anna. Anna woke up very early. Like 7, I think. I don't know. Who woke up first, you or me? Me. Yeah? Yeah, Sheila told me last night that the meds, yeah, I don't know. Sabi niya, knock out daw ako sa meds, which I think is true kasi nga, ang sarap ng tulog ko kagabi. I slept really well though. I love is here. Anna! Ja. Goedemorgen, Anna. Goedemorgen. Ja, mama, kijk, pannenkoeken. Yeah, I'm making banana pancakes for Anna. Pannenkoeken. Nilagyan ko ng oil, nag-olive oil ng konti para ano lang, konti lang, para hindi ko na siya lagyan ng oil na pag nilagay ko sa pan. And then, every time I make pancakes, nilalagyan ko siya ng vanilla essence. Ito siya. Para mabango. Hindi na po ako naglalagay ng egg. Kasi nga, naman to. Ready na siya ba? Ibuwakta, Ana. Yung rice cooker namin. Iba. I'll catch you maybe in the middag, but I think after work. Then I change clothes and then we go. Change clothes and then we go. Afibang. Eenda. Eenda, high five. Babush. Yun sa glass dudong. Nawala ko ni si Ruth, oh. Yan, nagalit na si Ana kasi binalik ni Ruth sa crave niya. Yan, ready na ang kanyang pancake mix. So, buti na lang talaga, nakainom ako ng, ang tawag doon, Hoy Quartz, yung tawag sa meds, yung pang-allergy daw, sabi ng friend ko. Ayan, so, wala na yung mga bumps dyan na, para siyang yun, parang dupang sa amin, hindi ko alam kung anong tawag sa Tagalog. Buti na lang, may meds yung yung friend ko. Tapos, before that, sabi ng friend ko na, wala bang pang-allergy yung mother-in-law mo? So, tinawagan ko yung mother-in-law ko. Sabi, wala man daw. So, late na talaga kagabi and ready na si Ruth matulog ba? Sabi niya, kung hindi talaga yung pakiramdam mo, puntahan ko ni yung friend mo. Sabi ko, ay late naman, bukas na lang. Sabi naman ng friend ko,
na baka may ibang epekto yan mamaya pag natulog ka na. What if may mangyari ba? So, natakot ako. So, ayun. Pumunta si Ruth kay Sheila. Late na talaga. Buti na lang. So, I'm glad okay na. So, tapusin ko na muna yung pancakes ni Ana and then pakainin ko na siya later. I hope you're all having a nice morning. Kumusta dyan sa inyo? Yeah, wait lang for mama. Dine, wait. Ihuwak ta. Kain tayo. Ito yung pancakes ni Ana. Ayan. And then, ito yung akin rice. Tsaka, nakalugsong. Sardinas kasi namimiss. Water, Ana. Oh, ne. Wasa tag-water pang. Isubog na ako na akong anak. Isuga ang nagnawong ay. Wakta, Ana. That's hot, ha? Vorsichtig, Ana. What na? Nakaagwanta. Sige, okay. Put it down. Here. Yeah, dar. Yeah. Bite. Go. Lekker. Ja, lekker. High five, mama. Lekker. Wow, goed zo. Eet smakelijk. Kakain na kami. Pagkita ko piskot na anak. Piskot na anak. Show them your teeth, Ana. Show them your teeth. Oh, there. Kalame. Mag-flying kiss daw siya. Flying kiss, Bikay. Flying kiss. Mwah! Mwah! Ako naman ba may kitabunan. Tapos na yung kain namin. Did you like your pancakes, ha? Hurot. Yung pancake, ay, hurot. So, maglaro muna kami ni Ana, no? Tingnan niyo si Ana. Seryoso nanonood. Wow. Ana! Hi! Uy. Love. Oo, suko. Hi! Ay! Galit, magagalit eh. Pumatong na lang siya para makakita. Ang cute ni mo bangga. Sorry. Hello guys. Alas 5 na ng hapon. Natutulog pa rin yung anak ko and nag-ayos lang ako ng konti kasi magdi-dinner kami ng kasama yung company ni Ruth. So bali sasama yung mga partner except yung mga anak. So yeah. Si Ana ihatid namin sa bahay ng kanyang lolo Tola. Doon siya matutulog tonight kasi I think mga alas 9 na kami matatapos. So yeah. Medyo nahiya ako kasi hindi ko naman po first time na ma-meet yung yung mga boss tsaka yung mga kasama ni Ruth sa trabaho kasi minsan dinadala namin yung papa ni Ana sa sa opisina nila ba. But it's the first time na talagang magkasama lahat ba. So yeah, we'll see how it goes. Hindi po ako pwedeng mag-vlog later kasi alam nyo na, iba po dito, particular po ang mga tao dito sa kanilang privacy. And I heard kay Ruth na medyo hindi komportable yung kanyang boss yata na mag-picture yung ganyan. Hindi siya mahilig ba. So yeah, hindi na ako mag-vlog doon. Pero we'll see no kasi parang KJ naman ako nag-picture ako doon or nag-video tapos yung iba uncomfortable. So ganito po talaga dito. Unlike sa Pilipinas na parang wala, cabs lang yung mga tao. So anyways, ito yung suot ko. So yan, ito yung ating pasuot. Bigay siya ng friend ko. Later na ako mag-lipstick. May obvious talaga yung ko. Later na ako mag-lipstick pag abot ni Dodong. Yeah. Magligpit man ako dun sa sa baba, sa matay. So sobrang init po today.
Sobrang init. Char, oy, naka-joke up talaga ako. Oh, tingnan nyo naman aking mata. Oh. Char. Pang init, eh. Hello! So, papunta na kami sa bahay ng lolo at lola ni Ana. Atid namin siya doon. Tapos, punta na kami sa dinner. Late kami ng oh! Who's on vacation now, Ana? Ana, hi! Just relaxing. Vacation na si Ruth. See your hair now with the wind. Yeah, she likes it. So yeah, kita-kita siguro later when we get home. Hindi ako mag-vlog during the dinner. Kasi sabi ko na sa inyo kanina. See you! Nakaganito si Ana. Hello. Bahay na kami. It was nice. It was really nice. No? Toch? Yeah, it was nice. It was gezellig and we eat it good. No, I can't show my tummy. Sobrang nice and cozy. It was really cozy. It's a nice place to no? Yeah, it's really nice. So doon kami sa medyo private na na part ng restaurant, and yeah, it was really nice. I think there were like 18 people. 18 people I think doon. Yeah. May 18 people. Ako lang po yung Asian doon, yung Pinay doon. Ako lang. So, yeah, most of the time I didn't understand what they were talking about, but some words I could catch, and some of them would explain yung pinag-usapan nila. So it was really nice, and it was nice of his boss to mention yung parang welcome kami ni Ana sa pagdating dito, ganyan. It was nice. So, yeah, it was my first time to meet like most of your colegas. Yeah, I only met Rinaldo, your two bosses and a wife, and Paul. Was he Paul or what's his name? Yeah, Paul. Yeah. Paul. Yeah, he was not there. Well, he was there now. Yeah, not Paul. The other one. Tom. No. But yeah, it was nice. So yeah, wala na po si Ana. So mag-impake na ako. Impake na me para sa aming lakad bukas. Sana maganda yung weather. Sabi na hindi daw, pero I hope it doesn't flood in Limburg. Kasi gabi yung baha last week doon. I hope hindi siya bumaha. Are you gonna crap? No. I think I need to go too. Ang dami naman kinain. I think it's like 5-course meal. Yeah, 5 course. Hindi ako nakapag-picture doon. Hindi din ako nag-video kahit isa kasi parang weird ba? Kasi yung nag-uusap talaga yung mga tao. Tas parang weird na parang ako yung mag-video doon or mag-picture doon. Parang makakasira ng mood ba? But yes, it was really nice. I was thinking na kailangan talaga marunong ako mag-Dutch. Although makakapag-English naman sila, pero iba talaga yung marunong kang makipag sa kanila. Makagsalita ng Dutch talaga ba? Yeah. So anyways, magre-ready lang kami mag-start na ako mag-pack. I'll bring everything down. Which suitcase are you? Buang, I haven't seen your suitcase here. Where's your suitcase? The one you brought in the Filipina and Vietnam. Yeah, Kapot? my parents, I think. I've never seen it here. Then my parents. But we use my suitcase, Dodong. Yeah, that's good. The purple one. So, wala dito yung kanyang suitcase. Yung amin na lang. Dito na siya. Nilagay sana dyan sa sahig.
Yung mga sapatos ko at kay Ana andun din. Medyo mahaba-haba pa tong gabing ito. Kasi mag-impake pa talaga ako. So, yeah. Yeah, you mean new one? Nee. Shorts. So guys, ano ko lang, hindi pa ako tapos. I think tomorrow morning ko na siya tatapusin. Ano na lang, ready na yung lahat ng mga damit. I-ano ko na lang yung mga pangligo, tsaka yung mga shiboreche ko, yung mga makeup ko, ganyan. 12 kami aalis. Pero yeah, kailangan pa namin i-finalize yung mga dapat naming dalhin. So yeah, it has been a busy but a fun day as well. So yeah, yun lang yung vlog natin today, and kita-kita tayo sa aming bakasyon. Hopefully maganda ang weather. Si Ruth po ay natutulog na. So yeah, salamat for watching. Please don't forget to subscribe. If hindi pa kayo nakasubscribe sa ating channel, medyo mababa na yung aking boses kasi nga natutulog na si Ruth. At yeah, please don't forget to give a thumbs up sa ating video kung nagustuhan ninyo. And yeah, excited po kami sa aming bakasyon. Yeah, so kita-kita sa susunod na video. Salamat. Duy, mush babush.